Tapos gagawin mo, no? Tatalong ka ng ano. Hello, maupay iwatanan. Nandito po ako ngayon sa MOA. May pupuntahan po kami ngayon. Meron po kami ngayon bibilhin. Ito, naglalakad na kami. Kasama ko yung aking pamilya. No? Ano di ba tumba yung kahoy? Kung mapapansin nyo, yung mga puno dito sa MOA, nilagyan nila ng suporta yung mga puno para pag bagyo, hindi siya maguwal. Papa, malayo pa ba yung building, B? Yun ang mahirap dito eh. Yung napakahaba. Ang haba rin ang lalakarin mo. Kagaya sa Ayala, kasi mahirap dito mo masyal. Kagaya sa Ayala, pagtatawid-tawid, mahirap. Saan tayo papasok? Kung mapapansin nyo na medyo marami-rami na rin pong tao ay pumupunta rito sa MOA. Dito pumunta kami sa kabila. Dalawang kumain namin eh. Nabili na yung apat, kaya nag-iisa na lang. Ito po Pila yung ka latest bibili daw yan? namin. Opo, latest na po yan. Yung bagong labas na yun. Doon sa kabila, sa kabila. Iba naman yung brand nakita ko doon eh. Baka yung iba, yung mas mababa dyan, yung Supreme. Supreme. Yung mga ano, Osmo. Osmo. Ito naka 20 megapixel na. 20 yun, naka 12 megapixel. Tapos yung super steady shot na to, parang gimbal type na yun. Kaya kahit maalog, pwede naman yan isa lang mo nang kunin natin. Ayan no, nakikinig tayo sa kaya pag-usapan nila. Alam mo na pag wala doon, Medyo dalawang kunin natin eh. medyo gusto nila pumipili sila ng mas maganda. Hello po. Sila na. Hi po, August 25, ma'am. Any brand meron tayo dito, ma'am? Nakita yan ng lalaki. Tawa ka ng tawa siya. Ano siya? O, teka lang. Ay, nakaano pala ako. Anak ng patola. Mahal, ano mo nga yan? Ay, dapat kasi may nagkakamera sa atin. Kunwari, dito ako nakatiya na ano. Ayan ang GoPro. Hindi lang basta-basta yung HD. Albert, Ha? yung HD na pinag-usapan natin, ito, pakita mo mga rin. Pero ba? Meron. Dala-dala niya. Ayan o. Ang halaga lang yan, 1,000. Ngayon, nagtataka siya, bakit ang mahal-mahal dito? Sa palagay mo, Albert, anong pagkakaiba nila? Halata naman eh. Ito parang webcam lang to eh. 1,050 oh. Pero ito, 20 megapixels na kasi yan. Tapos, touchscreen. May camera sa harapan, may camera sa likod. Okay. Ayan o. Yan madalas ginagamit ng mga ano, yung mga active sa mga ano, sports. Kagaya ng diving. Yung mga nag-hiking, bike, yan. Okay. Kasi nga, hindi siya maalog. Kahit gano'ng kalubak yan. Okay. Yan ang pinagmamalaki nila, 360 degree footage. Ibig sabihin, mas malawak siya. Pwede pa i-footage yan. Pinakikilala ko sa inyo, yan yung bayaw ko. Asawa yan ng kapatid ko. Sinama namin yan dito para ano, kasi siya yung mas may alam sa mga ganong gamit. Para pantay. Ayan o, ready na. Kasi ikakabit mo na lang.
maraming purpose yan. Kasi pag cellphone, masyadong malaki, bulky. At saka ang hirap Ang ng hirap, pag nahulog pa. ang hirap ng cellphone, hindi tayo makapag-camera sa beach kasi nga, Kamo, pag nabasa, wala hindi ka pwede sira. makalapit sa dagat. Oo nga, totoo yun. Kaya hindi ka gaya, tinan mo. Kahit ihagis mo pa sa dagat. Sa wakas, eto na nga, eto na. Eto na. Alam niyo po ba kung anong purpose nito? Kung bakit bumili kami nito? Talagang bumili yung pamilya ko nito. Kasi sa totoo lang, no? Medyo may mga kapalpakan akong mga nagawa sa mga unang vlog ko, no? Siguro naman sa pagkakataon na to, hindi na. Aminado naman talaga ako, no? Dahil hindi talaga ako ganun sanay gumamit ng cellphone. Hindi tayo mag-selfie noon. Pero ngayon, ano? Eto na. Eto na. Marami na tayong magagawa. No? Siguro naman perfect na. Salamat po. Anong tawag dyan, Elbert? Tripod. Kanina, hinampas niya isa lang niya. Naglolo ko na, nagalit. Sabi ko, kunting taste na lang. Hinihintay namin magbayad muna sa DTI bago kayo makakuha. Pareho na kami mga cellphone mga matatagal na. Doris, dito tayo maglaro. Dito tayo. Ang kulit ng GoPro man, no? Sa doon, ano, makikita mo. Pero pag nasarapan ka, makikita mo sarili mo. Makikita mo. Ito na. Pauwi na kami. Ang gaganda ng mga dekorasyon sa puno, oh. Dati, kita mo to, bata. Oo nga eh. Kaya ngayon, nung wala pa, di ba gano'n? Buti na. Wala na. Lungkot. Oh. Dati, sigla-sigla dito dati. Grabe dito dati. Oo, matao talaga dito. Dami mga bata. Ngayon, puro matatandaan na eh. Bihira na yung mga batang ano. Lumalabas, pinapalabas. At bihira na yung mga batang sinasama. Ang laki ng ano eh. Area eh. Ay, naku. Pag nililigot mo yung ano, mowa, Oo. matagal din. Kulang isang araw. Pag hindi ka magtanong kung saan ka pupunta. O, kung wala kang destination, kung talaga mag-ikot, maraming pupunta ka. Iba-iba, no? Oo. Nasaan? Malamanan, yung baklaran. Gabi na eh. Okay lang yung makikita naman yun eh. Sila. Nasaan ka sila? Diretso na sila. Ang diretso na sila. Dito kami ngayon sa Baklaran. Dumaan kami ngayon sa may halaminan. Siyempre, hindi mawawala yung mga paborito kong mga halaman. Dito tayo sa kabila. Tingnan natin kung may mapili tayo. Yes, ma'am. Yan po. Medyo budget lang pera natin ngayon eh. Pero may ako nagkakot. Pero mo ka nagpunta. Pero may nga natindig. Magkano? 500 lang po. Aray? May bawas naman po. Yung velvet nyo. Po, bibili na lang po ako sa inyo ng ano, ng paso. Kaso anong? Yung tag 50. Tag 50. Opo, dalawa po. Dalawa. Dalawa po. 20. Ha? 20. Patingin nga. Dalawa po. Hindi, dalawang piraso lang. Alam ko dalawang po eh. Ito lang yung... Ito lang ma'am. Dito yung tag 50 lang ma'am.
O, sige. Pwede na yan, kuya. Pwede na po, dalawa. Oo, dalawa. Dalawang po. Uy, yung nagdadaanan po, ma'am. Kasi dalawang po. Ngayon. Magkano tong silom nyo, kuya? 300 lang po, ma'am. Aray ko, hindi pa pwedeng 200 na lang yan? Ay, ma'am, wala po 200 na silong, ma'am. 280 na po ang puno niya. Eh, sa yung plastic, me? Patingin nga yung 300. Patingin. Ayan, nagigilap ko niyan, strike. Walang pinatay. Ayun o. Ayan na lang po. Ayan na lang po, kuya. Paso na lang. Budget lang yung ating pera ngayon eh. Ito, 150 lang, oh. Meron na po. Yun yung putas. Matamisin mo na sabi. Kay Kiki, pag binibigyan ko ng pambayan, para lang may Magandang gabi po. Ginabihan po tayo. Ngayon po nakauwi na po kami. Nandito po tayo sa aming rooftop. Ngayon po ipapakita ko sa inyo yung mga nabili kong halaman sa baklaran. Ito po yung Wandering Dew. 100 lamang po yan. Yung Neon Photos. 100 din po yan. Ito naman po yung Marian. 200 daw po yan. Pero nakatawad tayo kay ate ng 150. Ito po yung Wandering Dew. 100 po ang pagkabili ko. Ito naman po yung Neon Photos. 100 din po. Ito po yung Marian. Sabi po ni ate, 200 pero tinawaran po natin. Binigay niya po sa akin 150.